Yung wagay, wag! Hindi ganun yung pag ano, yung pangit naman ng pasok na ito. Yung hinay lang, tika mo yung pumasok sa tayo yung ano eh. Sabi mo yung pusta. Pusta, ang pangit nga ng dating eh. I-edit yan eh. Nagkalat ka ng tubig oh. Dapat konti lang nilagay mo, dami-dami pa. Ako pa naglagay niya na madami. Sino yung gawin yan? Ikaw. Ikaw. Our new Miss Universe. If for any reason the winner is unable Ano to yan? complete her duties, the first runner-up will take her Makabalik na rin yan, ha? Good luck to you both. Kakamali na naman yan. Baka magkakamali dyan, gago ka, ha? Ang inan to. Papatumpa ka namin. The new Miss Universe Ano pa, yan na? is... Gets you ba? Oo, gets you naman. O, recitation tayo. Number 1, sino sasagot? Okay sure kayo, wala talaga Erika Evangelista. Absent po. Holy shit. Ay, absent. Hindi pa tayo. Okay, Luis Hero. Isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong Lapit kayo dito, bilis. Ayan ha. Bubunot kayo, isa lang ha. Meron dito 1,000, 500, 100. Iba-iba yan ha. Madami yan. Isa lang kukunin nyo ha. Isa lang ha. Shake natin. Shake. Kuha ka isa. Isa lang ha. Isa lang. Isa lang. Ako ha. Isa lang. Dali, kuha isa. Go. Kuha. Hindi na, kuha. Okay, Merry Christmas! Bente, Merry Christmas! LB saying go na na na, go na na na, go na na, go na na, go na na, remix, go na na na, go na na na. Table.
Wala kang gagawin kundi mag-relax, umupo, magubad ng sapatos, magsalin, inumin, quiet. Sabing, banaya, twisty.